For your information, ito ang palatuntunan para sa lahat ng antas ng mga manonood at mga tagapakinig na naiiba. For your information, kapapalooban ng mahalagang impormasyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay mula medikal, agrikultura, pagninegosyo, ekonomiya at entrepreneurial, sanlaruan o sports, mga libangan, paglalakbay, pamumuhay, edukasyon at mga kahalintulad dito. For your information, kaakibat pa rin ito ang mga makabuluhang diskusyon at usapin hindi lang sa larangan ng politika. Kaalinsabay nito ang pagtalakay sa mga problema at naangkop na mga solusyon. For your information, at ngayon, narito na ang inyong lingkod, ang hinog sa karanasan sa larangan ng pamamahayan, si Willie Espiritu. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga buong mundo. Luzon, Visayas, Mindanao at ako po ang inyong kaibigan, Willy Espiritu, ng inyong programang For Your Information. So before we start, let us pray. Father God, thank you. Open our eyes to see where you would lead us. Awaken our ears that we would hear your voice guiding us. Inspire our mind that we may comprehend your love for us. Soften our heart that we would offer grace to those women. Thank you, Lord Jesus. Bless us and forgive us in Jesus' name. Amen. Kamusta po, mga kaibigan? Merkules, araw ng baklaran. Ano ho? At 12 araw na lamang at eleksyon na. Handa na po ba tayong lahat, mga kaibigan? Ha? Handang-handa na po ba tayo? May listahan na po ba kayo ng mga senador na inyong iahalal, mga kaibigan? So, sana po maghanda na tayo ng ating mga pipiliing presidente, vice-presidente, senador at congressman. Sa local naman, antabayanan ho natin, syempre. Ah, bago pala sa local, pumili na kayo ng presidente, vice-presidente, senador, congressman at party list. Ah, ngayon, sa local, kilatising mabuti yung mga konsehal, vice mayor, mayor sa lalawigan, pati yung board member, vice governor at governor. Ano? So sa COMELEC naman, sana maiayos. Ano ho? Ito nagtataka ko eh. Congress, paging Congress and Senate. Ha? Wala ba kayong planong iayos yung problema ng mga botante? O yun ang ninanais nyo, yung nagkakagulo ang ating mamamayan? Kasi katulad yan, yung rehistrado ka ba? Kung hindi ho pupunta ang ating mamamayan para i-check kung sila ay botante, dapat mag-search kayo sa prison finders. Ano ho? Naka-record ba yung mga pangalan ninyo? Kasi ang sinasabi, kung 2 beses kang hindi nakaboto, automatic yan, hindi ka makakaboto ngayong eleksyon. Dapat po pini-first priority ng senador at congressman natin yung sistema ng COMELEC. Ano ho? Secondly, ang ilang mga problema, katulad ho yung illegal ba na si chairman, yung barangay chairman, ha? Nakasapakat ni konsehal, kasapakat ni vice mayor, ni mayor, tsaka ni congressman, nagpo-provide ang nagbibigay yung kandidato, nagpo-provide ng salapi, tapos merong hatid sundo
umaarkila ng jeep, tricycle at kung ano-ano pang sasakyan. Dadalhin sa precinct yung ano, sa voting precinct yung mga botante. No? Eh, siyempre pagka nakasakay yan doon sa sasakyan, binibrief yung mga botante. Iboto ninyo si ganito, iboto nyo si ganito. Kasi yun yung bayad sa kanila. Ano? Eh, obserbado ko yan. Ito yung mag-i-eleksyon. Kahit ipapulis mo yung putragis na barangay, ihuhulihin. Tapos, i-detain lang yung mga voters. Tapos, after an hour o after ng kalahating oras, papakawalaan, palalabasin na walang complainant. Oh. Tama ba na ang nagbabayad yung politiko, ginagamit si barangay chairman, si konsehal? Ha? Barabarangay ho yan, hakot system. Ano ang ginagawa ng COMELEC diyan? Legal ba yan o illegal? Oh. Eh puro katarantaduhan kahit nga po yung mga parparnalye. Oh. Yung mga nakalagay na mga paraparnalya na itong mga kandidato. Nung araw, nakalagay, donated by. Oh, di ba? Ngayon, wala na eh. Ano na nangyari? Kaya nga, ngayon, pati sizes ng mga paraparnalya, eh, wala na hong sumusunod. Tapos, mayroong mga baklas sa gang, kuno, ang binabaklas, yung mga hindi bayad sa kanila. Oh, sa Metro Manila, lalong-lalo na yan. Ha? Sa lungsod ng Maynila, ganyan ho eh. Oh. Sa mga karatig lalawigan na hindi na napapasyala ng COMELEC. Oh. Anong nangyari? Katulad na itong dating Smartmatic employees na nagngangalang umanong Ricardo Argana. Oh. Hindi ba yan yung naglabas ng mga strategy kung paano man dadaya. May nahuli. Ha, tatlong hackers arestado daw, nakonektado sa dating empleyado ng Smartmatic. Ito nga, nagngangalang umanong Ricardo Argana. Nananakot pa na may data sila na pwedeng pandaraya sa eleksyon. At tinatakot pa pati COMELEC. O, anong mangyayari sa botante? Eh, kahit ito magpakapagod ang botante, kung ganito ang sistema ng COMELEC, wala akong mangyayari. O, kaya, Debbie Javier Amos, Marisa Advincula, at si Commander, yung mga nanonood sa akin, no? Eh, siguraduhin, ha? Carlo Crisologo, kasi inyong lahat, mga kaibigan, siguraduhin, mag-check kayo. Eh, paano yung hindi marunong mag-computer? Paano makakapag-check yan doon sa precinct finders ng COMELEC para alamin kung butante sila o hindi? Baka mamaya nasa voting precinct na yung butante. Hahanapin niya yung kanyang pangalan, hindi niya malaman. Pangkaragdagan dyan, yung ginagawang panlilito ng COMELEC at ng mga guro. Ha? Bakit mo naman nabanggit pati guro? Eh, Diyos Mariosep. Kulang nga po sa information dissemination eh. O, nandun ka sa, halimbawa, boboto ka sa Orolio School. Hindi mo ngayon alam anong precinct number ka nilagay. O, eh, ang alam mo, doon ka dati bumoboto, pagpunta mo doon, wala yung pangalan mo. Pero, butante ka. Oh, hindi alam ng butante yan. Marami yung mga butante na hindi nila alam. Sila ngayon ang nagpakakandara pa na hanapin yung kanilang pangalan. Iisa-isahin nila ngayon yung presinto. Hindi nila alam na andun pala yung pangalan nila sa bundok. Oh.
dapat yan inaasikaso ng ano eh, ng Kongreso at Senado dahil sila yung gagawa ng batas na dapat susundin ng COMELEC, ng kandidato at ng butante. Oh. Eh yung dating Smartmatic employee na nagsisiwa at nagbibigay, eh Diyos Mario Joseph, humihingi pa nga ng down payment. May nahuli, isang guro eh. Tinakot naman mga eskwelahan. Pasasabugin daw yung eskwelahan. Oh, laking takot nung natimbog. Oh, 2 million ang down payment. Meron pa siyang ginagamit na computer. Akala ko ba magaling tayo diyan sa COMELEC? Akala ko ba magagaling kayo? Oh, paano itong mga sistemang ito na nagiging problema ng botante natin? Yan ang mga dapat na chine-check ng COMELEC. At kung walang tinatawag na mabigat na penalty diyan, eh gagawin at gagawin ng mga demonyong ito. Eh dati ang problema natin eh, yung ano, guns, gold, di ba? Guns, gold, and ano, yung mga tauhan ng mga killer. O eh ngayon, simpleng-simple, si barangay chairman, binigyan ni congressman, binigyan ni konsyal at ni vice mayor at ni mayor. O kaya ni board member, o kaya ni vice governor or ni governor. O, blessed morning, Sir Willy. Stay safe and fit and healthy. Watching live from Quirino Province. Magandang umaga, Ginoong Rosel Lozano. Sa Dasmariñas, Cavite, si Carlo Crisologo. Sa Zambales, sa anong lugar si Amos? Anong lugar yan? Barangay ano yan? Sa Zambales. Sa San Marcelino yan? Si Amos, si Debbie Amos. Oh. Ha? Oh, si Marisa Layas at Bingkula. Hoy, si Christoph, ito lagi nanonood sa akin to, hindi ko nababanggit ang pangalan. Si Christopher Ayan Espiritu, ha? Pinsan ko yan, taga Victoria Laguna yan. Pero nakatira yan sa Pandakan. District 5. Pamangkin ni Kuya Leonard. Pinsan ko yung ama na namayapa na, si Leonard Espiritu. Ito yung anak niyang gwapo, si Christopher Ayan. Kamusta mo ako kay mami, ha? At sa mga magaganda mong kapatid at mga gwapo mong kapatid, Christopher Ayan. Okay. So, yun ang mga tanong eh. Eh, ito tingin ko, alam na alam to ni Christopher Ayan eh. Di ba, may mga barangay chairman. O sila yung tiga-arkilado ng ano, pati yung barangay vehicles ginagamit. Pati barangay vehicles ginagamit, tapos aarkilan ng tricycle, aarkilan ng jeep, ng truck, susunduin yung ano, yung mga butante do sa kanyang barangay, dadalhin do sa eskwelahan kung saan sila boboto. Ha? Dindo Ladringa ng Pampanga. Ha? Loka rin kang Pampanga, Dindo. Ha? Kamusta? Sabi niya, hi. Yan. Sa Santa Cruz, Pampanga yata to si Dindo. Si Jorns. Jorns A. Trapsi. Good morning. Thank you for watching. Dating estudyante ng GIS Institute yan. So, yung mga problema ng COMELEC, ng taong butante, dapat tinitignan niyan COMELEC, ano ang mga penalties niyan. Bakit hindi kumikilos ang kapulisan diyan? Pa-shout out din po sa mga staff ko dito sa DPWH, Quirino District Engineering Office, Sir Sila Brenda. Edwin ko, sila Brendo, Edwin, Mark, Katkat,
Ligaya, Oliver, Angie at Ray. Good morning sa inyong lahat dyan sa Quirino, DPWH Quirino District Engineering Office. Oh. So si, dito mi sa Bulacan. Bakit nasa Bulacan si Dindo? Akala ko taga Pampanga. Nasa trabaho si Dindo. Oo. So yan po yung mga ilang problema ng mga botante. Unang-una, nagparehistro, hindi naman ho ganun kadali magparehistro diyan sa COMELEC. No? Tapos yung COMELEC, hindi mo malaman bakit walang budget para sa para may hawak na legitimate COMELEC ID yung botante. Ang binibigay yun, ganun lang mahabang papel, pinilas doon sa bond paper na pinilapan nung botante na nagparehistro. Yun lang naman ang hawak nung botante. Ngayon, kung hinahanap niya doon sa voting precincts, yung kanyang pangalan, yun lang ang ipapakita niya. Tapos, minsan may mga guro, hindi kunyari alam. Tingnan mo doon sa ganun, tingnan mo doon sa third floor, tingnan mo sa fifth floor, tingnan mo sa first floor. Hanggang hindi na makaboto. So, meron ding mga guro na nakikisangkot dyan, nakikitanggap ng lagay dahil binabalasubas ng COMELEC. Imagine mo, $2,000 yung compensation ng mga teachers na gumagampan dyan sa voting precinct. Ha? Tatanggalan pa ng tax. O, magkano na matitira? Tapos nabotohan, di pa sila bayad. O, ano gagawin nito? Di tatanggap doon sa politiko. Kaya yung politiko, ibinibrief naman siguro. Ha? Itong mukha na to, yung lalo na yung Willie Espiritu. Tingnan niya, guwapo yan eh. Ha? Maingay yan sa broadcast. Lituhin niyo yan. Ha? Hindi. O, hinahanap ko, halimbawa, pangalan ko, lituhin mo yan. O, Diyos Mariosep na buhay yan, o. Yung mga ganyan, senador, congressman, eh, nakakatampo naman minsan kasi kada election ba, dapat may kinakaharap na problema ang botante. Oh, tapos yung mga kandidato, abusado. Ang nakakaawa dito, yung kandidato na may karapatan, kumandidato, ang problema niya, wala naman siyang kapabilidad na gumastos ng bilyong piso o milyong-milyong piso. Yun ang nakakaawa. Diba? O katulad yung tumatakbong presidentiable. O. Diba? Na parang mga salimpusa. Anong pangalan nun yung ilang kandidato? O. Wala. Ang problema mo dyan. Na hindi nga makabili ng polo shirt para magandang itsura niya pagka nangangampan niya eh. Oh, kupas-kupas na nga yung t-shirt na suot. Ni hindi niyang kaya mag-advertise ng kanyang political material dahil milyon ang bayad dyan sa Channel 7 at sa Channel 2 o dyan sa Channel 5 kahit sa channel. Kahit sa radyo, hindi niya kaya magbayad. Kasi ang mahal. Paano po sila? Dapat magkaroon ng transparency tsaka parehas na kaya ng isang simpleng kandidato yung mga expenses na gagawin niya. Halimbawa, binigyan ng local candidates ng 1 to 1.5 month days to campaign. Tapos, three months time yung kampanya ng presidente, vice presidente, senador o congressman at party list. Eh paano ho yung pati yung party list eh? Balita ko diyan sa COMELEC, matindihan daw ang gailahan diyan. Imagine mo, dalawa-dalawa pangalan lumusot. (Clears throat)
eh siguro yung isa malakas ang lagay, yung isa hindi nila matatanggihan dahil artista. O kaya nakadikit sa Malacanang. Paano magiging dapat tignan ng ano yan ng Kongreso at ng Senado. Pero yung tinatawag na ano yun, yung mayor na yung tatay, konsehal yung anak, board member yung anak, tapos congress, may tatakbo pang congressman, may tatakbo pang vice governor, anong tawag natin diyan? Dynasty. Hindi na ho maayos yan. Oo, hindi na ho maayos yan. Tatanggapin na lang natin yan kasi yan daw ang kalakaran. Tama ba yun? Paputol ko kaya dila ko para mabago yan. Hindi ako naniniwalang mababago yan eh. Ha? Angelette Makatono. Oh, good morning. Thank you for watching, Angelette. Angelette. Ha? Yang so ang panawagan natin sa Senado at ang Kongreso, paglaanan naman ng panahon, no, na linisin, ha, maglabas sila ng mga legitimate laws regarding that matters. Eh katulad lamang po nung magpoprotesta ang isang kandidato. Imaginein mo, singilin mo, kahit singilin mo ng piso o dalawang piso per vote, per vote sa tinatawag na pagbibilang niyan, eh, Diyos Mar Joseph. Hanggang hindi mo binabayaran yung COMELEC o yung kung sino ang gagampan do sa recounting, hindi ho mabibilang eh. Binayaran mo na nga, ninanakaw pa yung boto mo eh. E binibigay pa do sa kalaban mo eh. So, kaya nga ang sabi ko, mga kaibigan, handa na ba kayo sa darating na eleksyon dahil 12 araw na lang? Ha? 1 week and 5 days na lang. Ha? Eleksyon na. Salamat naman dahil bingin-bingin na tayo eh. Ha? Diyan sa siraan ng siraan. Ako, galit na galit ako sa mga maninira eh. Ayaw ko nung tumatakbo ka ng naninira ka. Dapat pag tumakbo ka ng politika, ang gagawin mo, ilatag mo, ano ba yung kaya mo? Ito ho kaya kong gawain. Ha? Aayusin ko yung agrikultura sa papanong paraan. Ipaliwanag yan. No? Aayusin ko ang kalusugan. Ipaliwanag ninyo kung paano nyo aayusin yan. Oh. Aayusin ko ang edukasyon. Dahil yan ay kailangan mandando ang batas dyan para walang magiging kaawa-awang mamamayan, ha, na makapag-aaral. Eh sa ibang bansa eh, yung gobyerno pa naghahanap doon sa tao, sa mamamayan nila eh. Hahanapin nila yung mga hindi nag-aaral, iimbestigahan yung pamilya, bakit hindi mo kayang pag-aralin. Kayang-kaya nilang gawain eh. Dapat ganun sa atin, di ho ba? Oh. Dapat iimbestigan mo bakit hindi kaya ng magulang pag-aralin. Eh alam naman natin, maraming malibog sa Pilipinas. Walang alam kung hindi humindot. Oh, nambubuntis. Oh. Tapos bahala na yung ina kung paano niya bubuhayin yung anak niya. Oh, eh masyado naman direktamente yung tirada mo, Willie Espiritu. Kasi kung hindi ho natin sasabihin yung ganyang mga wordings, wala akong magpapakati ng Pilipino eh. O, kaya nga sabi ko sa inyo, dapat ang iahalal mong Pangulo, yung alam mo na mayroong tapang, may kakayanan, dumisiplina sa milyong-milyong Pilipinong matitigas ang ulo. O, kita mo na nga, ang tapang na nga ni Duterte. Gusto lang isalba yung buhay ng tao, isinasalaksak na yung bakuna. Ang dami pa rin arte yung mga tarantadong Pilipino eh. O, kaya kinakailangan matibay, ha, matapang ang dibdib, buo ang dibdib. O, hindi ba, Rosel Lozano? O, palagay ko, agree kayo dyan sa sinasabi ko na yan. O, paano natin gagawin na umunlad ang bansang ito? Ngayon, pagka naituwid ang sistema, dyan, pwede ka nang
pwede na tayong pumili ng medyo malambot-lambot na leader. Di ba? O. Eh, kaliwat ka na ng problema. Tapos, naglabas ka ng statement. Sasakyan yung statement mo. Maglalabas ng kanilang mga pananalita na mas maganda doon sa sinabi mo. Tayo, tapos tayo namang mga Pilipino, marami ring uto-uto. Oh. Imaginein mo, sinisigaw na ng broadcaster, delikadong presidente yan. Boy, benta yan. Oh. Hindi nga ipinapaalam sa mamamayan, bibenta na yung palengke, bibenta na yung universidad. Oh, hindi reliable, sabi ni Carlo. Oh, ganun eh, mga kaibigan. Oh, ano? Kaya nasa atin po ang pagpili ng senador at congressman. Bakit mo sinasabi ang Willie Espiritu? Eh kung bumoto ka ng congressman tsaka senador na tanga-tanga, oh, anong mangyayari sa bansa mo? Tapos yung senador na walang ginawang batas, kung hindi sakyan yung batas ni Carlo Crisologo o ni ano pangalan yun, yung DPWH o halimbawa si Rosel Lozano, eh magaling halimbawa si Carlo Crisologo, halimbawa magaling, eh merong Juan de la Cruz na senador, walang alam kung hindi tumanggap ng sweldo. Tapos ayunan lang yung batas na sinasabi ni Rosel Lozano o kaya ni Carlo Crisologo. Oh. Tapos pagdating ng kandidatura, lalabas. Siya na yung gumawa ng batas. Oh. Anong tawag doon? Credit grabbing. Credit grabbing. Diyos Mariosep, mga kaibigan. Matuto tayo, mga kaibigan. Ha? Kasi pahirap na ho ng pahirap ang buhay ng bawat isang mamamayang Pilipino. Ganun po talaga pagka umuunlad ng bayan eh. Ha? Pag umuunlad ng bayan, medyo mararanasan natin ang hirap. Kasi dinidevelop eh. Hindi ko nga malaman kung nagdidevelop tayo ng country o pumipili tayo ng magnanakaw para nakawin yung pantustos do sa magagandang proyekto para matikman natin ang sarap ng buhay. Kaya sinasabi ko sa inyo yan, dapat matuto tayo kahit makonsyel yan eh. O, gagawa ng kataranta doon si mayor tsaka si vice mayor. O, susuhulan yung konsyel. Si konsyel naman, eh, nanggigigil pa paano babawi dahil namigay siya ng pera nung eleksyon. O, di, sasagpangin. E, bebenta natin yung Divisoria Mall tsaka yung Universidad ng Maynila, ganyan. Ito, tara ko sa'yo. Ha? Majority tayo. Ilan ang majority? O, kayo, minority. Sama na rin kami, sir. O, sabi ni Carlo. Plus 400 pesos day ang mungkahing idagdag sa sahod. O, naku Diyos Mariosep. Dapat matuto tayo mga kaibigan, kaya tinatanong ko kayo, handa na po ba kayo? Dahil, ano na lang, 12 days na lang, 12 days. Ha? Nakasama ba si Binay dyan? O, si Belhika, yun sabi ko sa inyo, boto niyan, mahusay na tao yan. Ako nag-i-endorso ako kasi ang tingin ko do sa kanyang pagkatao, may karapatan siya maging senador eh. Katulad halimbawa ni Binay. Eh, kung ano-anong ako sa ginawa dyan eh. Ha? Tapos nung natapos yung eleksyon, wala na nangyari do sa akusasyon. Tapos absuelto naman yung tao do sa kasong sinasabi sa kanya. Oh. Tingnan niyo Makati. Dating Pusali, dating Water Lily area, dating Damuhan. Ngayon business center of the Philippines.
Mga ganong senador ang dapat ninyong kukunin, ilalagay. O sino yung anti-grap? Magaling sa anti-grap. Yung belika, kunin-hunin yan. Bigyan natin ng pagkakataon. Eh, paano magkakaroon ng pagkakataon yan? Wala namang masyadong enough money yan. Napantustos doon sa kanyang kandidatura. Eh, tayong butante ang dapat umunawa. Good morning sa si Asterio Elgin Coline, nanonood din rin daw. Kaya, para bumuti po ang ating buhay, kinakailangan pumili tayo ng magaling na konsehal, vice mayor, ha? Board member, vice governor, ha? Governor, congressman, senador. Eh, kinakailangan mo kasi magagaling yung pipiliin natin, mga kaibigan. Nawa ay naiintindihan nyo yung aking sinasabi. Kasi pag hindi ho tayo natuto, ha, sikat na buhay na ang lahat ng mga bansa, tayo nakanganga pa rin. Oh, tignan nyo yung buhay doon sa Africa. Masarap ba na nakikita mo yung mga kababayan natin, yung mga katabing country natin, yung katulay. Tingnan nyo buhay dyan. Nakikipaghabulan sa leon tsaka sa mga buaya. Oh, marami pang bansa eh. May ilan pang nasa kulelat eh. Ang Pilipinas ba pang ilan? Aster Elgin ko rin. Dapat matalino at fighter, huwag umasa na maging co-author lang. Ganun, mga kaibigan, ang pipiliin natin. Simple lang eh. Oh, 'di ba, mamala si Cecil Villarreal, good morning, I'm watching from Canada, Vancouver. Stay foggy and beautiful, Mau. Thank you, Madam Cecil Villarreal, alias Mamala. Mama na, lola pa. Kaya Mamala. Oh. Just kagabi napuna ko nga, ang daming bagong political ads eh. Ang drama ng mga political ads. Tingnan niyo ang pagkatao ng mga taong iboboto natin. Ha? Eh tayo madali tayong mauto eh. Dramahan lang tayo, patay na. Tapos bukas makalawa. Ni isang batas walang nagawa. Co-author lang sila na gumawa ng batas. Kawawang Pilipinas. Magkape muna tayo. Ha? 'Yon po ang sinasabi ni Willie Espiritu. Maging matalino, maging mapagmasid, maging magaling na mag-analyze, hindi ho yung chismis dito, chismis doon, iboboto mo na lang. Oh. Meron nga probinsya, Diyos Mariosep, yung tatay congressman, yung anak mayor, yung isang anak board member, tapos yung isang anak vice governor. Anong mangyayari niyan, mga kaibigan? Basta si Gordon, oh, and Binay, saka si Gadon. Ano ba ito? Gadon? Ah, oh, Gadon. Oh, yan. Eh, sabi ni Mamala, oh, yan, no? si Gordon nga eh. Ngak doon sa Senado. Oh, tinutulig sa niya yung magnanakaw. Baka ilaglag pa ninyo yan. Oh. Eh, kahit ako minsan na naiinis ako pagka kasi ang hirap din kausap niyan. Kasi ang yung paniniwala niya eh, dapat justified, di ba? Oh, ganun si ano eh. Ganun si Gordon eh. Oh. Bakit hindi natin iboboto, di ba? Oh. 'Yun ang sinasabi natin, mga kaibigan. Ha? Oh. Yang mga pangako ng politiko parang ads lang na puro salita.
Diyos Mariosef. Ngayon, paano matutuwid yan? First and foremost, kinakailangan magaling yung senador na pinili mo, magaling na congressman yung pinili mo. Hindi niya binabaliwala yung sinasabi ng nakararami. Ano? Unang-una, linisin ang mga patakaran ng COMELEC. Ha? Pag-rehistrado, ganito. O, halimbawa, two election, hindi ka bumoto. O, bago mag-election, 3 months before election, paulit-ulit na may anunsyo ang COMELEC. Na 2 consecutive or 3 consecutive election, hindi ka bumoto, out na yung pangalan mo. Kaya mag-rehistro ka na ulit. Hindi, yun nangyayari. Kada mag-election, nagre-rehistro. Ngayon, yung mga gago, yung mga walang yung politiko na maraming perang ninakaw, hindi malaman kung saan gagastusin. Diyos Mariosek. Sige, dito kita i-rehistro, ha? Ako, iboboto mo ito para sa iyo. At ito rin yung para sa iyo pagdating ng eleksyon. O, flying voters naman. O, ayan o. Yan, problema yan, di ba? Sinasabi ng COMELEC, rehistrado ka ba? E kung two consecutive election, hindi ka bumoto, mawawala yung pangalan mo dun sa prison finder's record. Oh. Dapat may information dissemination eh. Ha? Pinapaalam natin sa tao yun. Katulad na itong nahuli, itong ano ba to? Nasibak ba to? Nakulong ba to? Yung dating tauhan o empleyado ng Smartmatic na nagngangalang umanong Ricardo Argana. Oh. Manipulator to eh. Ha, 10 million pa yata ang unang tara pagka tumanggap to ng trabaho. No? Tapos meron na huling 3 na hackers. Konektado daw to doon sa dating empleyado ng Smartmatic. Maaaring kay Ricardo Argana 'yan. Ha? Nananakot pa na may data sila na pwedeng pandaraya sa eleksyon. O kita ninyo mga paano ito? May pagkabilanggo pa do? May pagkabilanggo ba ito? Oh. Bakit si chairman? Oh. Kaya niyang umarkila ng jeep para hakutin yung mga botante para dalhin sa voting precincts. Oh. Bawal ba 'yan? Liwanagin ninyo. Happy Wednesday and God bless us all po, Sir Willy, Madam Mao and family. More power sa Broad Stream Cast Communicators. Ingat po lagi. Maraming salamat, Angelica Paz. Yan o, dapat nililiwanag yan eh. Ha? O. Dapat yung senador marunong gumawa ng batas. Ha? At yung mga konsehal, yung hindi na nakukurap ng vice mayor at mayor. O, ibebenta natin to. Ito, tara ko sa inyo. Itong Diyos Mariose. Paano yan? Tapos, tatakbo pang presidente, anak ng tupa. Talagang kahit na nginaka na mo, ayaw ipaliwanag. Dokumentado naman. O, bakit nga hindi mo pinaalam sa taong bayan? O, di ba? O, ngayon, pag-usapan naman natin. Ngayong nakaraang pandemya, sagadsad sa pangungutang ang ating pamalaan. Hindi ho ba? Sagadsad. Kung mangungutang tayo, kinakailangan legitimate yung pangungutang mo. Ha? Merong bang ikukulateral ang Pilipinas? Ilang daang bilyon ba ang inutang ng Pilipinas? Anong pinangkulateral? Oh, yan, isa sa dapat nating alam yan. May lumabas po sa sa Facebook, pinanood ko kahapon. Gusto kong i-share sa inyo. Ito ay galing sa alam ng gobyerno, alam din ng Central Bank kung paano sila mangungutang, ano ang ikukulateral nila.
Eh, ang bansa daw natin, hindi naman mahirap. Sabi sa dito sa impormasyong natanggap ko. Ang kinulateral doon ng bansa natin. Ginto eh. At marami daw ginto ang bansa natin. Ha? At may gumawa pa ng batas para magamit yan. Ha? Ito, gusto kong marinig ninyo. Ipaparinig ko sa inyo at bigyan niyo ako ng inyong suggestion. Ito po. Yes, real gold. We have gold in London and we have gold here. Mm-hmm. And that is about ini-interview po si BSP Governor Jokno. I understand in 2009, the central bank's domestic gold purchases totaled 10,000 ounces, a big drop from 900,000 back in 2010. So what is the target this year? That is because of a change in the law structure whereby the purchases from small miners in the Philippines was subject to all sorts of taxes, mm-hmm. including value-added tax. And so a recent law was passed, which in effect remove all those taxes so that we can now buy directly from small miners in the Philippines. And so they took away all the taxes and so that it became very attractive now, and it's working. And so we will buy domestically, but at the same time we have, I think, excess gold bars in relation to our gross international reserves that we may trade as the need arises. Mm-hmm. So we only buy from domestic small-scale miners, Gov. We don't buy from like countries that are major gold producers, for example, the U.S., Canada, or the U.K.? No, we don't buy internationally. We sell internationally. We have more than the gold that we need at the present time. Pagkatapos tanungin ng ANC Alcor, si Benjamin Diokno kung pumibili raw ba ang BSP ng mga ginto mula sa ibang bansa, agad na sinabi ni Benjamin Diokno na hindi bumibili ang Pilipinas mula sa Amerika o sa ibang bansa, kundi tayo o ang Pilipinas ang nagbebenta ng ating mga ginto sa ibang bansa. Nilinaw pa ni Benjamin Diokno na napakarami nating gold na nasa London at iba pang reserva ng ginto sa ibang mga bangko. Ayon pa kay Diokno, sa small miners at mining industries lamang sa Pilipinas tayo bumibili ng gold. Ibig sabihin, napakalaki ng mga gintong nakukuha ng mga minahan sa Pilipinas na eventually binibenta rin sa ating gobyerno through Banko Sentral ng Pilipinas o BSP. Ayon pa kay Diokno, may bagong batas na naging dahilan kung bakit napakalaki ng reserva ng ating ginto ngayon. Batas na naging dahilan kung bakit sa kabila ng pandemyang dumating noong 2020, hindi bumagsak ang ating ekonomiya, bagkus nakapagsustento pa tayo ng mga pondo o assistance hindi lamang para sa national fund, kundi para pangayuda sa ating mga kababayan noong panahon ng lockdowns. Ang bagong batas na ito na tinutukoy ni Benjamin Diokno ay walang iba kundi ang amended New Central Bank Act of 2019 na pinirmahan ni Pangulong Duterte bilang Republic Act Number 11211 na naging... Hey, it's Jika Marie, and you should hit the link to listen to my new single, Lutang, on Spotify, right now. Na naging epektibo March 1, 2019. Ang batas na ito ay ang pag-amyenda sa mga rules ng BSP na nakapaloob sa New Central Bank Act of 1993 or Republic Act 7653 na pinirmahan ni Presidente Ramos na naging dahilan kung bakit pinalitan ng Old Central Bank of the Philippines or CBP that was established noong 1949 at ito ay naging Banko Sentral ng Pilipinas or BSP noong 1993. Dahil sa Republic Act 7653 ni Ramos, napailalim ang ating BSP sa rules ng Bank for International Settlements or BIS na nasa Europa na silang nagdidikta ng kalagayan ng ating ekonomiya. Salamat sa panahon ng Duterte Administration na amyendahan ang batas na ito at naging mas autonomous ang ating Philippine Treasury sa pamamagitan ng amended New Central Bank Act of 2019
na pinirmahan ni Pangulong Duterte. Bago pa ito maging Republic Act 11211, ito ay tinawag na Senate Bill No. 2109. And guess what, kung sino ang nagtakda at nagpakilala ng Senate Bill na ito? Walang iba kundi si Senator Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. noong siya ay senador pa lang. Dated February 10, 2014. Sa accomplishment section ng website ni Bongbong Marcos, sa link na ito na makikita ninyo, makikita dito ang original PDF file ng Senate Bill No. 2109 na ito na may description na an act amending Republic Act No. 7653, otherwise known as the New Central Bank Act and for other purposes. Ibig sabihin, ang bagong batas na tinutukoy ni BSP Governor Benjamin Diokno na pinirmahan ni Pangulong Duterte noong 2019 ay walang iba kundi ang Senate Bill No. 2109 ni Bongbong Marcos noong 2014 samantalang siya ay senador pa lang. Ang batas na ito ang naging dahilan kung bakit isang taon bago pumasok ang pandemya, nakahanda na ang BSP in advance para may mas maraming collateral assets of gold ang BSP na magiging reserva natin upang may pangkonto tayo sa ating bansa isang taon bago dumating ang pandemya. Ang batas na ito ang nagpangyari sa BSP upang makabili ng mas maraming mga gold reserves ang ating gobyerno. Yan ang dahilan kung bakit kahit pumasok tayo sa pandemya ay hindi na mulupi ang ating bansa at may garantiya sa bank loans at may basihan sa pag-imprenta ng ating pera bilang pondo ng ating bansa. Salamat kay Bongbong Marcos sa Senate Bill na ito na inabot ng 5 taon bago na isabatas noong 2019. Salamat din kay Pangulong Duterte na pumirma at nag-aproba ng batas na ito 1 taon bago pumasok ang panahon ng pandemya. Maliwanag ang sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno. Marami tayong indo at hindi natin kailangan bumili ng gold mula sa ibang bansa. Posible kaya na ang portion ng Marcos Gold ay na-turn over na sa BSP at naging dahilan kung bakit naisalba ang ating ekonomiya bago pa mag-pandemya? Posible kaya na kaya kahit pagsak ang world market pagpasok ng pandemya ay nanatiling matibay ang ating national economy at hindi natigil ang build projects ng Duterte administration dahil sa Marcos Gold? At posible kaya na malaki ang ginampanan ng Marcos Gold kaya nakatanggap ng mga ayuda ang marami nating mga kababayan noong panahon ng lockdowns kahit bagsak ang ekonomiya? Diyos lang ang nakakaalam ng lahat. Ipagpatuloy ang panonood ng video na ito hanggang matapos. Huwag mo nang kalimutan mag-subscribe sa ating channel upang updated kayo palagi sa ating mga ina-upload na videos. Pinapaliwanag ko po yan, mga kaibigan, para maintindihan po natin. Now on YouTube Shorts, please check our videos and share them. Thank you. Mismo si Benjamin Diokno na current governor o tagapamahala ng Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP ang nagsabi na walang threat na hindi tayo makakabayad ng utang. Kaya yung mga nagsasabi sa inyo na hanggang kaapu-apuhan daw ninyo, babayaran daw ang utang ni President Ferdinand E. Marcos o ng lahat ng mga dumaang presidente, hindi po totoo yun. Brainwashing statement ng yun ng mga dilawan, piglawan at mga komunista para pasamahin ang imahe ng Pilipinas. Tandaan, kaya tayo nakakautang sa World Bank, Asian Development Bank at iba pang mga bangko sa buong mundo ay dahil may mga gold reserves tayo na nagsisilbing collateral. In our opinion,
yung sinasabi ng BSP na $100 billion in gross international reserves, kasali na dyan ang mga national investments ng gobyerno sa securities versus stocks sa world market. E paano kung isasali pa dyan ang mga gold reserves na ipinisusyo ni Pangulong Marcos sa iba't ibang mga bansa upang magsilbing reserva ng gobyerno sa habang buhay kung sakaling mangangailangan tayo ng immediate funds? Ang collateral assets in the form of trust funds, gold reserves, and other precious metals, stocks, gold certificates, bonds, futures, etc. ay literal na mga assets ng ating bansa na nagiging collateral o basihan ng mga bangko para makapag-release ng loan. Walang bangkong magpapautang sa kahit sinong taong walang kakayanang magbayad sa kanila. Bago ka ma-approve sa isang loan application, kailangan mong magpakita ng proof of income and or certificate of assets bilang patunay na kaya mong magbayad. And the most recognized and most respected collaterals are no other than the gold reserves. We're back to viruses! Yeah. Eli Salmar! Oh, okay. Patuloy na natin yan. Liwanagin lamang natin, Liwanagin lamang natin. Eh, alam ho ninyo, kinakailangan kasi pag nangungutang ang bansa mo, meron kang maikukulateral. Oh, eh, merong karampatang batas naman na isinampa o inapprove sa Senado noong panahon ni Bongbong Marcos. Kaya, maliwanag po yan. Hindi ko ho gawa-gawa yan. Ha? Kung gusto ho ninyo, mag-research kayo sa YouTube, pakinggan ninyo ang title po, Banko Sentral ng Pilipinas, Governor Diokno, umami na. Hindi tayo bumili ng gold na sa ibang bansa dahil marami na tayong gold. Oh. So, maliwanag, paano tayo napautang ng ating ng yung ating bansa kung tayo nangungutang sa World Bank o saan mang nangutang ang ating gobyerno. Basahin ko lamang po tong ilang mensahe ng ating mga manonood. Isa na sa pinasang na collateral. Tama, sabi ni Carlo Crisologo. Kaya dapat matalino ang mga legislator. Pagkat matindi ang problema ng bayan, mga ahensya ng gobyerno na nababalutan ng katiwalian at kailangan talaga ang batas ay naaakma sa problema ng bayan. So, maliwanag po, hindi ko pinopromote lang si BBM. Eh, kung pipili ka ng presidente, tapos mangungutang, hindi naman niya alam kung paano makakabayad. Sabi nga nung isang kandidato, meron pa siyang political ads. Problema ng Pilipinas, ganito, tubig, kuryente, pagkain. Hindi ako makikisaw-saw sa labanan ng Dilawan, ng Pinklawan at ng Pula Asul. Eh, Diyos Mar Joseph, isinanla na nga ninyo yung pinakikinabangan ng bayan eh. Ang dapat matibay na collateral ang ipapakita mo. Meron ba tayo niyan? Bibili pa ba tayo niyan? Si Governor Diokno ng Bangko Sentral na nagpapatunay. Research na sa YouTube. Pakinggan ninyo mamaya after nitong programa. Malalaman ninyo. Meron pa nga nagsabi sa akin eh. Gusto ko. Total, meron pa naman tayong kalahating oras o isang oras kalahati. Meron pa akong gustong bigyan ng patunay sa inyo. Nasaan ba yun? Hanapin mo nga dito. Ito. Sabi nila, si Bongbong Marcos daw, tamad. Ito ba yon? Check ko lang ha, mga kaibigan.
balik mo nga to sa messenger, no, wala. Oh. Eh, Diyos Mariosep, nung maging gobernador, umunlad yung Ilocos. Ano? Oh. Hindi ko lang matandaan kung alin yung sinasabi. Doon naman po sa Diviso. Ah, hindi yan. Si yung paliwanag na naman ni... Bukas ko ilalatag sa inyo. So, maliwanag na ang atin dapat na pakibalik mo doon sa monitor na lang. Bukas naman ipaparinig ko sa inyo. Tamad ba si BBM? O meron nagpapalabas, meron pang nilalabas na tao na animo, may katotohanan eh. Tamad daw, Diyos Mariosep. Ipapalabas ko rin sa inyo bukas para makikita ninyo kung saan natin kinukuha yung ating mga pinagbabasihan. Kaya nagpapasalamat ako doon sa mga taong nagbibigay ng impormasyon sa atin. Kung pwede ko nga lamang nga ibato sa inyong lahat, ibibigay ko sa inyong lahat yan eh. Kaya, yung pangungutang ng ating gobyerno, hindi ho natin dapat ipag-alala. Kasi, meron naman pala tayong gold reserve. Kita na ninyo yan. Sandali, mag-ano nga tayo? I-ano mo nga to? Ibaba mo nga to. Konti. Talagang mahirap pagka mga ano eh. Ito, baba mo to. Para bibigyan ko kayo ng anunsyo naman ngayon. Yung anunsyo ng isa pa. Yung anunsyo ng GIS, ibigay natin sa kanila. Ha? Ayan. Ito po. Yung GIS Institute sa San Marcelino. Tumatanggap ngayon ng enrollees. Ha? Meron daw pre-education sa 3 years diploma in hospitality management. Bread and pastry, housekeeping, cookery, food and beverage services, all with training allowance. Meron pang PPE, internet and uniform allowance. Sana po yung mga natin, mga yung DepEd, yung CHED, yung TESDA, tuloy-tuloy. Sige, pakitaas na. Sana yung lahat ng yung ating mga CHED, mapakinabangan, kinakailangan maging matalino yung ating mga estudyante. Wala na bang iba doon? Wala na bang kasunod yan? Wala na. Baka meron pa. Parang may pumasok na. Kaya dapat, sabi ni Asterio at Elgin Colin, kaya dapat matalino ang mga legislator dahil yung mga programa na binabara ng mga Aquino at mga Alipores nito, nasagad na ang galit sa pamilya Marcos. Good morning, Mr. Militante Rodelio ng Calamba, Laguna. Ayan, So, maliwanag yung aking ipinarinig sa inyo. May dollar reserve at marami daw ginto ang ating gobyerno. Ha? At yan ang kinukulateral natin sa pangungutang. Kasi ang dami nga hong mangungurakot kasi sa gobyerno natin eh. Kaya tayo maging matalino para umunlad yung ating bansa. Ha? Para maliwanag. So, ang tumpak na oras, 9:01. Ha? So, ang pagpili po ng senador at ang congressman, malaki pong bagay yan sa ating bawat isang mamamayang Pilipino para nawawasto yung mali. Katulad ng COMELEC, ang daming sigalot, ha? May mga naghahakot ng butante, hinuhuli tapos pinakakawalaan, may mga pulis namang korap na nakikitanggap, ha? Tapos hindi mo na rin makausap ang COMELEC pag araw ng eleksyon, tapos meron pang rehistrado ka, gulat na gulat ka, hindi ka makaboto,
yung pala dalawang election ka nang hindi bumoboto, nawawala pala yung pangalan ninyo. So, yung information dissemination naman ang dapat liwanagin diyan. Ano ho? Kaya tayo bilang botante, kinakailangan alam natin kung paano natin bubuksan sa ating mga computer yung prison finders, ha, para malalaman ninyo kung recorded yung pangalan nyo at mayroon at botante ka nga ba, ha, at makakaboto ka nga ba. Oh, karagdagan diyan yung mga barangay chairman naman na naghahakot ng mga botante para dalhin sa presinto, dapat pinagbabawal yan eh. Kasi ang gumagastos dyan sa mga barangay chairman na yan, tsaka mga alipores nila, yung mga kandidatong congressman, kandidatong konsihal, vice mayor, congress ko. Naku, Diyos Mar Yosef, oo. Ano ba ang tamang sizes ng mga paraparnalia? San ba dapat ilagay yan? Dapat binibigyan ng panahon yan ng Senado at Kongreso. So, maliwanag po yan, ano? Ano ngayon ang mangyayari dito sa kaso nitong nagngangalang umanong Ricardo Argana na dating Smartmatic employees? Ha, ito daw yung manipulators, ha, na kinukontrata. O baka may mga kandidato diyang congressman o party list o senador. Baka nagogoyo na kayo. Nung araw mayroong magaling eh, Iga Bulacan. Si Willy ang pangalan nun eh. Nakikuntsaba siya. Pero ipinahuli niya. Ha? Ayun, timbog. Katulad dito, natimbog. Tatlong hackers arestado na nakonektado daw na dating empleyado ng Smartmatic. Ha? Nananakot pa. May data daw sila na pwedeng pandaraya, ha, sa eleksyon. Diyos Mar Yosef, na buhay yan. Pagka ganyan po magiging buhay natin, wala. Ha? Kaya, ito namang isang balita na sinasabi, hindi daw siya elitista. Si Lenny Robredo po ito nagsasabi nito, hindi daw po siya elitista. Maaari ngang hindi siya elitista, hindi naman kaya siya protector ng mga elitista. Yan ang tanong. Baka kaya maraming panggastos sa kandidatura si Lenny Robredo, pinopondohan ng mga kaparian at ng mga negosyanteng, mga giantan, businessmen. Yan yung mga elitista, di ba? Dapat alam natin yan. Ha? So, kinakailangan kilatisin mabuti yung kandidato. Hindi yung sigaw ng sigaw, ang tagal mo naging senador, ha? Ang tagal mong senador, ginampanan mo pang maging DA official, pero wala ka namang nagawa doon sa agrikultura ng sa agricultural sector, 'di ba? Si Kiko Pangilinan 'yan, 'di ba? May nagawa ba 'yan? Yan ang mga dapat natin titignan. Si Isko Moreno, pwede ba maging presidente yan? Si Isko Moreno naman daw, ayon sa balita. Asan yun? Sandali. Dito sinulat ko kagabi. Iniwanan na naman ng supporter. Diyos Mar Yosef, Kaawa-awa rin tong si Isko, Pagka iniiwanan ka, ibig sabihin na halata kang hindi ka seryoso do sa pinapangako mo. No? Kaya ka iniiwan. Ganun yun. Ha? Si Pacquiao naman, naniniwala daw siya na makakagarner siya ng boto sa party ng Bisaya. Titingin ko naman makakagarner naman. Ang tanong lang, aabot kaya? Yan ang masakit dyan. Ang tingin kong matibay lang na maayos-ayos, sa tamang pamamaraan na dapat nating iboto. Dalawa ang dapat na nagiging magkatunggali. Yung BBM tsaka yung Lacson. Matinis din yung si Lacson.
na legislator, no? Nga lamang eh hindi sanay yan sa usapang bodabilan, no? So sa akin ang dapat ang naglalaban diyan hindi si BBM tsaka si Lenny. Ang dapat na naglalaban diyan na pinamimilian natin dapat si BBM tsaka si Lacson. Oh. Sa vice presidential naman, ang matinding maglalaban sa tingin ko, ha, tandaan mo ninyo to. Sa tingin ko, ang matinis na maglalaban sa vice presidential ball, dalawa. Yung iba, puro mga salimpusa na lang yan. Ha, ang maglalabang matindihan dyan, si Sara Duterte at si Tito Sen, ha, si Tito Soto. Oh, yan. Kasi may mga tinanim na yung si Tito Sen, no? Marami rin na itanim si Sara. Pero sa dami ng tinanim niyan, sa 30 taon ni Tito Sen dyan sa Senado, sa gobyerno, malawak. Ha? Yun. Kaya ang tingin ko mag-uuntugan dyan sa vice presidency si Sara at si Tito Sen. So tayo na po ang mamimili niyan, ha? Sa presidential ball, doon na kayo sa ano? Doon na kayo sa hindi nakikipagbabag. Ha? Doon sa istorya naman ng COMELEC na debate. Ha? Kahit na anong mga pora, kahit na anong debate, huwag niyo nang iniintindi 'yon, mga kaibigan. Kasi away lang 'yun eh. Walang mangyayari doon. Yung interview na ano ba ang gagawin mo kung presidente ka? Ha, yun ang tingnan natin. Si Marcos ba? Ha? O si Lacson? Yun, ganoon ang yun ang ano, mga tingin kong tama na pero lahat tayo may karapatan. Kung gusto niyo kay Lenny, di kay Lenny kayo. Kung gusto niyo kay Isko, di kay Isko kayo o kaya kay Manny. Pero ang tingnan ninyo, ha? Suggestion lang naman ito. Ang tingnan ninyo, yung laban ng BBM tsaka Lacson. Oh, yun ang tingnan ninyo. No, may mga katuturan pang laban yan. Ah, tsaka yung Sara tsaka yung Tito Sen. Yan ang tingin ko magbabakbakan dyan. Pero isa sa pinakamaganda kung pwedeng mangyari sa ating larangan ng politika, ang mananalo yung presidente at yung katambal niyang vice president. Maganda yan. Maganda magiging kinabukasan ng bansa natin. Yan first time in the history yan kung mangyayari. Halimbawa, BBM Sara. Yan. O kaya, Lacson Soto. O, yung mga ganon, Diyos Mariosep, may magiging kinabukasan ng bansa. O. So, maliwanag po na bukas ipaparinig ko naman sa inyo para naman doon sa nagsasabing tamad daw si BBM. Hmm? Totoo? Tingin ko hindi naman. Ha? Hindi naman. Hoy, si Nobu Masaoka. Ohayo gozaimasu. Thank you for watching. Si Commander Mao is also watching. Kanina ko pa si parang Milito Militante, si Rodelio Militante ng Kalamba. Thank you for watching, ha. Mukhang matagal kang nawala. Milito Militante, kamusta po ang politika diyan sa Kalamba? Mukhang matindihan din ng bakbakan diyan, ha? Meron diyan kumakandidato, hindi naman taga Kalamba . Oo, ang alam ko taga Pagsanghan 'yon . Gobernador ninyo yata yung dati. Tapos nag-mayor dyan. At Chipeco. Di ba si Chipeco tigapagsanghan yan? Tiga Kalamba ba si Chipeco, militante? O originally, di ba, tigapagsanghan yan? Si ano din, yung isang tigapagsanghan na dating gobernador. Tatakbo rin yatang mayor dyan sa Kalamba. Ba't bunabanggit yung Kalamba? Originally, ako po, tiga Kalamba kasi ang nanay ko tiga Kalamba. Ang ama ko tiga Victoria, Laguna. Kaso
nabing with ho ko na, talian ho ko, hindi ho ko makawala dito eh. Nakatanikala ako. Oh, nakatanikala ako dito eh, sa Zambales. Eh, nabing with po tayo dito eh. Oh, nung aking may bahay, si Maureen at Bingkula Espiritu. Oh, kaya naandito, naalagaan ko naman yung kabutihan. Eh, kasi masyado nang crowded yung Kalamba. Hindi. Tingin ko yung bayan lang ang umaasenso eh. Pero yung mga looban, parang hindi. Sana ang pag-develop ng bansa natin, loob at labas. Hindi ho yung puro labas lang. Ha? Pangarapin natin yun, mga kaibigan, na pag umunlad yung bansa natin, eh, hindi yung show window lang. Kasi Maynila, katulad ngayon Maynila. Roas Boulevard, ang ganda. Quirino, medyo maayos-ayos na, malinis-linis na. Pero pumasok ka sa loob. Oh, hindi na maganda. Meron pang squatter sa ilalim ng tulay. Oh, pati 3-meter setback ng tulay na ibenta na sa mga inchik. Eh, Diyos Mariosep, baka bukas makalawa. Wala nang maibenta yan, wala na rin maipakain sa atin yan, mga yan. Oh. Kaya kailangan matinong politiko ang pipiliin natin. Ha? Kaya dito sa Zambales, matindi rin ang ano dito. Oh, eh Diyos Mariosep po. Oh. Ang uso naman dito yung ano, pamilya. Nako Diyos Mariosep po. Kaya tandaan ho natin. Pag binigyan ka, eh, sino ka para tumanggi? Grasya yun. Tanggapin mo. Pero, sundin mo yung puso mo. Ha? Yung puso mo, meron pa daw nagpapatato eh. Anak ng tupang buhay to. Oh, pero, huwag niyong kakalimutan sa party list. Ha? Eh, kung kaya nating ilagay yung 3 congressman sa isang party list, kasi ganun ho yun eh. Ang party list system, 3 representative ang pwede pong pumasok dyan. 5 ho yung nakatara dyan eh. Yung 2 reserve, yung 3 pwedeng maging present congressman. Eh pagka ganun, may mangyayari po doon sa sektor na dinadala yan. Eh ngayon, ang party list, ingatan ho natin ha. Dahil merong iba, politiko na mismo ang nagpopondo. Meron namang politikong hindi na manalo, gagawin, magtatayo ng party list. Hindi nilalabas yung pangalan kung sino yung kandidato doon sa party list. Ano? Meron naman dyan yung mga negosyante na gustong manipulahin yung negosyo o gustong makapasok sa Senado para maproteksyonan yung kanilang mga negosyo, eh, nakikiparty list na rin. Hindi ho nila iniintindi yung espiritu ng party list. Kasi ang espiritu po ng party list, you need to represent ha, yung sektor. Ano ba? Sektor ng agrikultura, sektor ng kababaihan, ganyan. Sektor ng mga security guard, yung mga ganon. Hindi ho yung mga sektor ng mga security guard tapos ang representative, dating congressman, na wala namang kinalaman doon sa sektor na yon. O marami na, may sektor ng mga pulube. Tapos ang nagre-representative, ang nagiging congressman, eh milyonaryo. Paano naging representative yung isang milyonaryo? Eh, tapos ang nire-represent niya, sektor ng mga mahihirap. Diba? Kaya kinakailangan maging matalino po tayo. Itong sinasabi natin na sana maging matalino tayo sa pagboto, sana po ito'y huwag nating baliwalain. Ha? Kasi darating ang araw, no? Dadating ang araw, wala ka na dito sa mundong ito, nakatunganga ka lang, tinitignan mo yung mga naiwan mo, yung apo mo, yung anak mo,
Tapos naghihikahos yung mga pamilya mo dahil doon sa kagaguhan natin na binenta natin yung ating boto at hindi natin inisip na kinakailangan na pala na umunlad ang bansa natin. O, katulad yung agrikultura, Diyos Mariosep. Ha? Eh marami tayong mga magsasaka. Ha? 80% o 90% ng mga magsasaka natin eh nasa 58-year-old pataas. Eh yung mga anak nito halos lahat yata o mataas ang porsyento. Mas ninanais pa nilang maging guro, maging doktor, maging ganyan. Ayaw nila ng agrikultura. Eh, pag naubos po yung mamamayang Pilipino at lahat umayaw sa agrikultura dahil sa kagaguhang nangyayari sa ating bansa, eh, wala na tayong kakainin yan. Oh? Eh, tingnan ninyo, ang dami ho nating mga lupain na nakatiwangwang. Wala hong nagsasaka. So, ginagawa ng mga politiko, binibili ng mura yung lupa dahil alam nilang gutom yung mimiari. At mamukat-mukat mo, ha, imbis na maging industrial province yung probinsya, naging village province. Nako, Diyos Mariosep na buhay ito. Oo. Tayo ang nagpapahirap sa ating sarili. Ha? Kaya ingatan ho natin yan. And lastly, ingatan ho natin yung panawagan ng gobyerno na baka this coming May, eh baka umarangkada na naman po itong COVID pandemic. Ha? Namimigay po, libre ng vaccination yung gobyerno, pero ibinabato na sa mamamayan na ang mamamayan daw ang may kasalanan. Eh ang nakikita ko naman eh, ang nagkakaroon ng pagkukulang yung grupo ng mga anong tawag niyan, health worker ang nagsusuplada sa mga mamamayan. Eh nakapila na ho yung mamamayan natin ng alas 8 eh. Gumagampan yung mga worker natin alas 10, alas 9. Oh. Eh meron din po mga personal na gawain yung mga mamamayan natin. Oh. Tapos sabi nga nila, ang hindi daw lang pwede na mabakunahan, ano ba tawag nila dyan? Sandali, ate, tingnan ko dito sa listahan ko. walang nangyayari. Yung mga, may mga karandaman. Eh, kung yung may karandaman, hindi pa pwedeng magpa-booster shots. Ano? Wala eh. Ha? Immune compromise. Ayun. Yun lang. Ha? Immunocompromise. Oh, hindi daw pwedeng bigyan ng booster shots. Oh, sana nilalabas din ng Department of Health. Sino po ba yung dapat bigyan ng second booster shots. Kasi meron silang sinasabi na after 3 to 6 months, medyo humihina na daw yung nagpabakuna at nagpabooster. Yung po bang mga nagpabakuna at nakapagpabooster na, ilang buwan bago sila dapat magpa-second booster. Kung 3 to 6 months lang ang visa nung mga in-inject ninyo sa tao, eh ang hirap niyan. Dapat yan once a year lang eh. Ha? Pero ang punto de vista natin dyan, mga kaibigan, dapat ingatan natin yung ating mga sarili. Dahil yung mga may hinang immune system, nasa delikadong sitwasyon yan. Hindi ho ba? Kung mahina ang immune system mo, dapat inaalam mo yan sa doktor na ikaw ba'y dapat magpa-vaccine o magpa-second dose na
na booster. Ha? Eh, ngayon kasi, ang nangyayari, magkaubo ka lang, nakakatakot na. Ha? Magkaubot sipon ka at hindi mo naalagaan, akala mo simpleng sipon lang o simpleng ubo, hindi mo alam may COVID ka na. Diba? Eh kung bago mo malaman huli na, paano po yon? So dapat tayo maging maingat, maging conscious tayo sa ating sarili. Ha? Pagbutihin natin kung paano natin pangangalagaan yung ating mga kalusugan, yung ating sarili. Hindi katulad yan kasi ng mga senior citizen. May ingat yan sa katawan nila. Meron yang mga monthly o every 2 to 3 months na nagpapa-check up yan. O, alam nila kung paano nila aalagaan yung sarili nila. Eh yung bilang po ng nakararaming hindi alam, ha, at nagtitipid, paano po natin malalaman na hindi tayo tatamaan ng pandemya? So, maliwanag po, mga kaibigan. Eh bukas, ano, araw ng Webes, tatalakayin naman natin, may katotohanan ba yung tingin ko kasi paninira eh. May katotohanan ba yung kinakalat nilang paninira na tamad daw si BBM at may nilalabas pa silang tao, ha, na nagpapatunay kuno na tamad daw si BBM. Eh kung tamad yan, imposible. Ha, imposible. Eh, panghuli, dapat mangyari na sa atin. No? Kasi ako, the way I look at it, kaya dumami ang supporter ni BBM. Isa lang. Nanawa na po ang nakararami na puro batikos ang inaabot na itong pamilya Marcos. Oh? Eh kung kasalanan ni Juan, ibibintang natin na kasalanan din ni Pedro, eh mabigat ho yun. Oh? Pagka ganun ang sistema natin, ibig sabihin, nakakalimutan na natin yung sinasabi ng Biblia na tayo, tao lamang. Ang Diyos nga, nakapagpatawad. Bakit tayo? Hindi tayo makapag-move on. O, kaya ang tingin ko, nakapag-move on na ang nakararami. Kaya dumadami at nagla-landslide yung naniniwala kay BBM. Ano? Kaya sana po, yung mga matatalo, eh matanggap ninyo na kayo'y matatalo. O, kasi kami ganito. Kung sino man ang maging pangulo, sa ayaw at sa gusto namin, kailangan namin respetuhin dahil 6 na taon yan na hindi natin alam kung nanalo ba ng tama yan o dinaya yan. Kaya nga, ang pakiusap ko sa atin mamamayan, pumili tayo ng senador at congressman na matatalino, na marunong gumawa ng karampatang batas na magtutuwid doon sa sistema ng eleksyon. Oh, at hindi tayo naliligaw. Kasi mas marami ho sa atin dito, chismoso, tsaka chismosa, yung kamag-anak ni ano yung tawag nito sa mga chismoso? Marites. Mare. Maring Maling. Maring April. Anong latest? Marami ho tayo niyan eh. Ha? Hindi po muna makaka-webcast today si Castle Baysa. Ha? Bakit? Hindi baka po. May baka may importante o mayroon pong karandaman. Ano? Eh, patnubayan nawa ang iyong kalusugan na kasamang Cell Baysa. At hindi ko rin na-monitor na nakapag-broadcast kanina si kasamang Mar Rodriguez. Eh sana po patnubayan kayo ng pong may kapal. Ha? At ako naman sapat na po sa akin kasi yung isang oras. Gusto ko man gampanan sana yung programa ni kasamang Cell. Eh meron po akong appointment ngayon. Patawad po at talagang
importante na ma-attendan ko yung aking appointment. Para akong ano eh, para akong politiko, sabi nila wala na akong time para makipag-debate at kailangan ko pang ikutan. Yung mga naiikutan ng mga politiko natin, pasalamat po kayo. Ha? Kahit pa paano, nadalaw kayo ng mga pagkunwari. Ang sisipag ng politiko natin, Luzon, Visayas, Mindanao, ikot ng ikot. Ano? Eh, sana may katapusan din yung kanilang gastusin. Ano? Para naman mailaan yan sa ating mamamayan. Ako po naman ay pansamantala na magpapaalam. Ano ho? Eh, sana po lahat ng walang kakayanang bumili ng pagkain ngayong araw na to. Ha? Ipagdadasal ko po kayo time to time na kada kakain ako, sabi ko eh, Panginoon, maraming salamat sa pagkain binigay mo sa akin, sa amin. Sana lahat ng tao makakakain po. No? At sana yung pagkain kakainin natin makakalusog sa atin kasi may mga pandemya at iba't ibang klase ng sakit. Yung mga may cancer, yung mga nagda-dialysis, patnubayan po tayo ng pong may kapal. Sa inyo pong lahat, pansamantala akong liliban. Bukas pong muli, sa ganap na ikawalo hanggang ikasyam at kalahati, ako po'y makakasama pa rin ninyo bukas, araw ng Webes. At ako naman ang inyong kaibigan. Sabi nila, hanggang Nevada, hanggang Honolulu, hanggang Los Angeles sa New Jersey, ha? Hanggang Japan, hanggang China, ha? Lahat kayo, ha? Maraming pong nagmamahal sa akin, hanggang Hawaii. Diyos Mario, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa akin. At sana po tayong lahat ay patnubayan ng pong may kapal. Maraming salamat. I love you. I love you all. Inyong natunghayan at napakinggan si Willie Espiritu sa For Your Information. Hanggang sa muli, dito pa rin sa naiba at kakaibang paghahayat ng totoong impormasyon sa pamamagitan pa rin ng Broad Stream Cast Communicators. Maraming salamat po.